Hello boss babes and bosses out there. So this video is the continuation sa first video namin ni James Tristan. So if you haven't watched that, ito yung video na yon. Watch that after this one kasi madami din kayong matutunan from that video. I'm sure super excited na kayo sa mga tips and advices na maibibigay ni James sa atin on this video. So let's hear it. On this video, we are going to talk about mga top 3 mo, mga top 3 tips mo. So, for the first top 3, what are your top 3 tips para maging productive yung mga aspiring and newbie freelancers natin when they want to work from home? Okay, Sui. So, para sa akin, ang number 1 talaga na para maging productive is ihiwalay mo yung office mo or yung workstation mo, pati yung bedroom mo or yung parang kama mo. Kasi kapag magkalapit siya, nasa likod mo na yung kama mo, mas malaki yung tendency na mag-procrastinate tayo, humiga tayo doon sa kama, lalo na pag work from home, no? Anytime pwede kang humiga, may ginagawa, tapos magta-time out ka muna, tapos hihiga ka na lang muna. So yun, no? Number 1 talaga yun, na ihiwalay mo yung workstation or kung saan ka man nag-work, di kailangan ng office or naman. Ihiwalay, pwedeng sa sala, tapos iba rin yung pahingahan mo. Para, basta alam mo yun, alam mo yung pag mag-work ka, alam mo rin pag magpapahinga ka. So yun yung number 1. Number 2, Sui, ito medyo magastos na tip sa akin is magpa-aircon ka ng office or yung room na pinag-workan mo. Sa akin kasi, simula nung nagpa-aircon ako, lumipat ako ng office, pina-aircon ko ulit siya. Kasi once na nakapag-work ka, nang naka-aircon ka, para sa akin mas productive eh. Kumbaga ang hirap kasi mag-work kapag mainit, yung hindi ka makapag-concentrate kasi super init, pinagpapawisan ka, yung electric pan, ingay pag may ka-meeting ka. So yun, ang sarap mag-work kapag naka-air conditioner. Comfortable. Although hindi naman kasi sa lahat is applicable siya. Siyempre, mahal din naman yung aircon. Yun, so siguro hanap na lang ng cool place or hanap ng comfortable yung temperature. Baka may magtanong anong aircon yung mare-recommend or ginagamit ko, no? Ako kasi pwedeng split type or pwedeng window type. Basta inverter ang kailangan. Inverter na malakas yung horsepower. Kumbaga, 1.5 horsepower. So, mataas kailangan para hindi laging pagod yung makina, nagpapahinga. Ang ending nun is mura lang yung maiging parang charge sa inyo. Sa akin, mga 600 to 1,000 or 1,500 lang na dagdag per month. And then, parang ito kaduktong nung tip number 2, no? Sui, idikit nyo sa bedroom. Ito yung pintuan dito. So, bedroom to. Pagtapos ng work, binubuksan ko lang yung pinto, yung aircon nakabukas pa rin. So, yan, parang dalawa na yung na-airconan ko na room. Tapos, yun, so yung inverter aircon namin, dire-diretso lang siya, hindi na siya pinapatay. Mas tipid siya sa kuryente. Hindi na siya, hindi na siya work from home tips, pero additional tips na sa akin talagang useful. Yung dalawang naging office ko, laging ganun yung setup. Office is bedroom. Binubuksan ko na lang yung pinto pag nandun ako sa bedroom. Yeah, that's tipid tips din. I like it. So, ang number 3 natin na tip is yung malinis yung workstation mo. Like, yung desk mo, dapat mas maganda kapag desk lang. Kumbaga, yung walang mga abubot or Sa akin lang siguro to or sa iba rin, hindi ko sure, no? Mas nakapag-concentrate ako or mas na-enjoy ko mag-work kapag malinis yung desk na pinag-workan ko. Tapos, gusto ko pa yung light color. Tapos, basta yung maaliwalas sa pakiramdam. Dapat gusto ko malinis. Feeling ko mas productive ako pag ganun. And then, meron pa tayong 4 tip, no? Sabi ni Sue, 3 lang. Hindi kayang 3 lang eh. So, para sa akin, guys, no? Sa mga viewers ni Miss Sue. So, yung pang-apat para sa akin is another investment na naman. Investment sa yung ergonomic chair na tinatawag. Actually, hindi ito. Yung umarain lang. Nandun sa kabila yung ergonomic chair ko. So, mag-invest kayo sa ergonomic chair na tinatawag. Ito yung pag umupo kayo, ang sarap ng upo mo. Tapos, kasi sa atin, nag-work from home, no? 8 hours, 12 hours per day. So, nakaupo ka lagi. So, dapat maganda yung maiging upuan mo. So, ang hanapin nyo, ergonomic chair na tinatawag. Yung sa akin, Sui, parang 12,000 ang bili ko sa upuan na yan. Pero 3 years na, so gumagana pa rin siya, nagamit ko pa rin. Isa siya, ito yung chair, pati yung aircon. Kahit malaki yung nagastos ko, alam mo yung hindi ko pinagsisiyan. Kasi gamit na gamit sa sa productivity, kumbaga sa work natin, as work. So, hindi ko pinagsisiyan yung dalawa niya, kahit medyo mahal. Mga good investment siya. As long as kung nakakapagbigay siya ng comfort sa'yo while you are working, mas magiging productive ka talaga. Pag comfortable ka sa environment mo, sa yung position mo every time mag-work ka, di ba? So, okay talaga mag-invest sa mga ganong bagay like aircon and yung chair mo para din sa health yung chair, di ba? Yung mga sit and stand sa shibang parang may nag-exercise pa habang nag-work sila, yung parang bike.
So, okay din yun, no? Pero, kasi yung mga, siguro marami sa viewers natin is beginners pa. So, siguro, ilas nyo na yun, like, pang 10 or pang 20 sweldo nyo na. Saan kayo magplano mag-invest sa ganun? So, yan, una dapat computer muna, yung gamit muna natin para, eto, dagdag pala to, no? Parang tip number 5. So, mag-invest kayo sa computer din or sa laptop, no? Yung, mas maganda yung over specs kaysa yung under specs. Kasi pag nag-work tayo, no? Yung specs ng laptop, kapag mababa siya, yung productivity natin, pag mabagal yung laptop natin, is mabagal yung work natin. So, mababa din yung productivity natin. So, mas maganda, yan, mas mataas yung specs na mabili natin. Pero, syempre, again, ang dami sa mga Pilipino na kulang sa budget talaga, Sui. Totoo, wala namang problema kasi totoo naman nangyari. May mga iba na kulang talaga. So, kung anong meron muna kayo, so yun muna ang gamitin nyo. Pag kumikita na kayo, may sweldo na kayo, una yung upgrade dyan, yung laptop nyo, computer nyo kapag ano. Pag nakaka-apekto, pag bumabagal yung productivity nyo. So, sa nyo na isunod yung mga comfort. Yeah. Pero mahalaga rin kasi yung comfort para sa akin. Exactly. Ako din. First, ko din yung comfort ko. So, yung first tip mo, actually, natawa talaga ako kasi yan yung setup ko ngayon. Like, dito yung office ko, always ako nag-work. Tapos sa gilid lang talaga is yung higaan namin. So, actually, tama talaga yung sabi mo na mag-break ka lang, matutulog ka. Instead na 30 minutes of nap, naging 2 hours yung nap mo. So, yeah, but I'm actually working on the other room namin na gawin ko siya na another station ko na mag-work. So, table pa lang at saka yung mga ibang pa lang yung nabili ko. So, ngayon, mas comfortable ako dito muna. So, I love all your tips. Like, always kong agree. Yes, ako din. Ganyan din ako. Thank you so much for the top 5. Can you give us the 3 tips on handling YouTube channel for your clients? So, doon sa 3 tips para sa, halimbawa, meron kayong client, kung ano yung parang gagawin nyo sa client nyo, lagi nyo mga isipin, or pwede rin ipipitch nyo sa client pag nag-apply pa lang kayo. So, number 1 sa YouTube suite is content talaga, no? Yung actual na gagawin mong video. Kung gagawa ka ng informative na video, dapat informative, lahat ng information, valuable information, is may mapupulot yung viewers mo. Kung yung gagawin mong video is entertainment, nagpapatawa, is dapat matatawa sila. So, number 1 talaga yan, no? Sabi nga nila, content is king, di ba? Sa social media management organ. So, totoo pa rin yan hanggang ngayon. Kasi kahit gaano kaganda yung description mo, thumbnail mo, kumbaga walang value yung makukuha, hindi siya i-share ng tao. Hindi siya i-share ng mga viewers. And karamihan sa mga nagte-trending na, na videos or na mga content, is yung mga ka-share-share. Talagang yung viewers mo na yung mag-share sa ibang tao kasi ang ganda ng video mo eh. Yung viewers mo na yung tutulong sa'yo na mas maka-reach, kumbaga dumami yung reach ng video mo kasi ka-share-share siya. Which is yun nga. So, number 1 is maganda talaga. Dapat maganda yung content. So, number 2 tip natin na mahalaga rin pagdating sa YouTube, no? Ito, karamihan sa clients natin is kaya nila gusto mag-YouTube kasi gusto nila mag-sell ng business, gusto nila mag-promote ng business nila. So, ang main goal nila, kung gagawa silang video, o punta kayo sa website ko, o kunin nyo yung services ko, which is hindi yun ang goal ni YouTube. Ang goal ni YouTube is mabigyan ng best experience yung mga manonood, magstay sila sa platform, magbigay muna kayo ng information kasama ng client mo. Magbigay kayo ng information, napakahalagang information. And then, bonus na lang, pag pupunta sila sa website ng client nyo. Wag na wag kayo na kumbaga priority na kasi simula ng video, punta kayo sa website ko. Kasi ang tingin ni YouTube doon, yung video nito, pag pinanood, umaalis agad sa YouTube, pupunta doon sa website. So, parang kalaban to. Parang hindi kami pareho ng goal. Kasi ang goal ni YouTube, iba eh. Baga manood ng manood yung tao. Mabigyan ng best na experience yung tao. So, pag yung client, ganun, no? So, yun, kausapin nyo sila na ilas natin yung paalisin, papuntayin sa business ng client. Bigyan mo natin ng best experience yung manonood. Dami kong nakitang ganyang client, Sui. Talagang okay lang naman, gusto nila mag-sell sa business. Kaso, paano ka mag-grow doon sa YouTube kung inaaway mo yung parang goal? Tama. So, yun. Wag ganun, no? Okay lang magbenta, pero i-less priority nyo siya. Hindi masamang papuntahin sa website. Bigay nyo muna ng value yung viewers nyo. So, pangatlong tip na napakahalaga rin sa YouTube. Actually, hindi ko na sure kung tip to eh. Pero pag-aralan nyo lahat ng traffic sources, no? Sa YouTube kasi meron yung tinatawag na YouTube search. YouTube search, ito pumapasok yung SEO na tinatawag. Yeah. Then, meron pa na iba na mga browse features, na mga external traffic sources. So, yan, pag-aralan nyo yung mga traffic sources. Bawat traffic sources, iba-iba yan, no? Meron akong channel, Sui, na napakalakas sa YouTube search, like 80,000 views per day. So, sa YouTube search siya. Meron ako another channel, malakas sa browse feature.
So, ano yun, no? YouTube homepage. So, yan, pag-aralan nyo bawat isa. Kasi pag napag-aralan nyo sila, doon nyo malalaman kung nasan yung mga audience nyo, tapos, basta kung saan kayo malakas. So, ito parang fourth or parang third tip pa rin, no? Kapag ang client nyo nagsisimula pa lang sa YouTube, kumbaga, wala pa siyang followers, wala pang subscribers, sabihin natin na 10, 15 subscribers pa lang siya. Ito yung pinakamahirap na stage sa YouTube, Sui. Pag nagsisimula pa lang yung client. Kasi, hindi kilala ni YouTube sino yung mga followers, sino yung mga possible na manood. So, ang parang gagawin nyo dyan is, ipapakilala nyo muna kay YouTube kung sino yung mga viewers ng magiging client nyo. So, example tayo. Ito, madalas kasing problema to sa pinaka-first client. Kaya mahalaga tong part na to. Yung client nyo, or yung video ng client nyo, isi-share nyo siya sa ibang social media. Kasi yung client ko, malakas siya sa Instagram, no? So, meron na siyang na-build na followers doon. So, yun, nag-share kami ng video sa Instagram niya, sa LinkedIn niya, sa Facebook group niya, sa Facebook page niya. So, nag-share kami. Kumbaga, since hindi pa kilala ni YouTube, yung audience, kinukuha namin yung mga viewers niya or followers niya sa ibang platform, dinadala namin sa YouTube. Or pwede rin naman akong, wala rin followers yung client niya sa Instagram or Facebook. Same niche. Kumbaga, sino yung mga taong may enjoy yung video na in-upload nyo? Halimbawa, tungkol sa boxing. Boxing yung current client ko. Anong groups or anong mga pages or mga Facebook groups yung mag-enjoy sa boxing na topic? Ngayon, pag share nyo yung video ng client nyo about boxing dun sa boxing group, malaki yung chance na maraming manonood galing Facebook pupunta sa YouTube. Ngayon, si YouTube, magkakaroon na ngayon ng data yan. O itong user na to, boxing ang hilig nito, ito yung viewer ng channel na to. Kapag bago pala yung client nyo, as in less than 1,000 subscribers, hanapin nyo muna kung nasan yung mga possible na viewers. Then, saka nyo sila dalhin, pakilala nyo sa YouTube, dalhin nyo sa YouTube. Yan, magkakaroon na ng idea si YouTube yung interest ng mga viewers nyo. So, yun yung pangatlong tip natin, Sui na mahalaga, lalo na pag beginner yung client niya sa YouTube. I love all na mga tips mo, James. Like, the first is the content talaga. I always see talaga na mga videos na clickable talaga yung mga thumbnail nila. Tapos, yung title nito is very... parang ito yung gusto kong panoorin na. Pero when I watch the video, parang hindi ako satisfied. Nag-exit na lang ako agad. So, we don't want that to happen. I all love your tips. Meron ka bang ma-suggest ng mga platforms, James, where makakakuha sila ng work online? Kung meron ka ma-suggest for YouTube management, that's good. Pero kung overall, okay lang din. Yung top 3 platform mo talaga na ma-suggest. Ako, Sui, so 3 client pa lang ako. And then, 2 platform ko pa lang sila nakuha. So, una kong nakuha na yung client ko is yung freeup.net. Ewan ko, narinig mo na yun. Yeah. So, okay na okay yun. Una sa lahat is, sa ngayon wala silang fees na sinisingil. And then yun. So, may mga clients sila na high-paying din naman. And then, another one pala doon, Sui, sa FreeUp is, konti lang yung competition. Halimbawa, nag-apply ka as social media manager. Either isa or 2 lang kayo na mag-compete doon sa position. Isa or hanggang mga 3. So, less competition. Ang problema lang sa FreeUp is, medyo hindi sila tumatanggap ng mga beginners. Kasi parang para sa may mga experience sila. Pero yun, kung makapasok kayo, so okay doon. So, pangalawa, so online jobs page pa rin talaga ako. Una is wala silang fee. Baga, kayong 2 ng client ang mag-uusap, tapos yun, direct na kayo magbabayaran. Pangalawa, wala silang registration fee, wala kang kailangang bayarang monthly para makapag-apply. Tapos yun, pwede ka mag-apply sa mga clients. So, yung latest client ko, so sa online jobs page ko siya nakuha. Ang pangatlo ko, ito hindi ko personally na-experience, pero ikaw, so sa Upwork. So, maganda pa rin talaga ang Upwork. Kahit may charges, yung may mga tawag doon, kaltas, 20%, 15%, saka 10% ba? Tama? Yeah, tama. So, yun. So, may mga charges sila. Andun pa rin talaga yung maraming client. Kumbaga, marami ka pwedeng applyan. Medyo marami lang din competition din ba dyan, Sui? Marami din. So, online jobs page, online jobs page, Upwork, medyo marami ng competition. Pero okay pareho sila. And then another one sa Upwork is meron dyan mga clients na payment verified na tinatawag, no? Baga, parang na-secured ka na mababayaran ka ng client. Yeah, sa free, secured din, no? Secured din yung payment nila. So, online jobs page kasi iba eh. Wala kasing, ang client kasi doon, nagbabayad sa online jobs page monthly, parang $70 per month para makapag-reply sila sa mga applicant. Pero since hindi dumadaan yung bayad sa online jobs page is hindi siya super secured. May mga clients na hindi nagbayad, baga
1 month ng trabaho, hindi ka binayaran. Ang na-recommend ni Online Jobs PH doon is, suggest mo na weekly muna kayo, since bago pa lang, weekly payment, or kumbaga, every 2 times a month, so pwedeng ganun. Kaya naman, pag tinakbuhan kayo ng client, yan, so pwede kayo lumapit kay Online Jobs PH. Parang meron silang ibibigay sa inyo yung binayad ata ng client pag napatunayan na tinakbuhan kayo. So, yun yung top 3 para sa akin. Oh, that's nice. Thank you so much, James. I also love those 3 platforms, pero wala akong experience sa free app. But Online Jobs.ph, dyan din ako nakakuha ng first client ko. And then right now, Upwork din yung most of my clients. And then for the last top 3, James, your pieces of advice sa mga gustong maging freelancer and paano sila makaland ng project. Okay, so una sa lahat is, wag puro apply lang, no? Kumbaga, every day, every hour. So, apply ka lang ng apply, lalo na pag beginner. So, una sa lahat is, alamin mo muna kung ano gusto mong gawin. Kung gusto mong general VA, gusto mong graphic designer, video editor, alamin mo na kung ano gusto mo. Huwag kang apply lang ng apply. Sa'yo mong online jobs, hanapin mo online jobs. So, wag ganun. I-build mo yung skills mo, i-build mo yung portfolio mo. Kumbaga, dagdagan mo yung knowledge mo habang nag-apply ka. So, kung gusto mong maging graphic designer, pag-aralan mo yung mga tools ng graphic designer. Like sa social media management, gusto mo maging SMM, so pag-aralan mo yung tools ng SMM. Habang nag-a-apply ka, sample yung mga tools niyan like Buffer, Hootsuite, so mag-register ka, try mo sila, mga Canva, so pag-aralan mo, gamitin mo, no, kumbaga, i-try mo silang i-try, i-master mo yung mga skills na yun, yung mga tools na yun, then patuloy ka lang mag-apply. Kasi Sui, alam mo, number 1 na nakikita kong problema sa mga Filipino. Gusto nila mag-online jobs, apply lang sila ng apply, send ng copy-paste na resume or copy-paste na cover letter. So, wala eh. Alam mo, hindi ka natanggap sa ganun na copy-paste, pero tuloy-tuloy lang yung ginagawa mo. Tapos sasabihin nila na, wala nang pag-asa dyan, marami na dyan. Which is, hindi totoo. Ang nangyayari lang is yung client, mas pine-prefer yung, kumbaga, ready na or yung may konting knowledge, kaysa doon sa mga copy-paste lang na super apply lang. Yeah. So, wag po kayong apply lang. Mag-aral kayo ng mga skills and tools. And then, ang number 2, no, ito parang tip na lang sa interview, sa actual na interview. Ako, so hindi naman sa pagmamayabang, pero 3 out of 3 na interview ko is natanggap ako. So, 3 beses pala ako na interview and doon sa 3 na yun is, kumbaga, hinire nila ako. So, maganda tong tip na to, guys, no? Applicable to siya sa akin. Hindi ko sure kung applicable sa ibang tao or sa ibang mga job. Ang ginagawa ko sa interview is, hindi ko pinagsasalita yung client. Or sa conversation namin, 100%, kumbaga, 90% ako yung magsasalita. 10% yung client. Kumbaga, talagang wala na siyang masasabi. So, ang ginagawa ko, bago pa yung interview, pinag-aaralan ko na yung social media ng client, especially yung YouTube, kasi YouTube na ako. So, pinag-aaralan ko na YouTube niya. Nagsusulat na ako ng mga tips na mga dapat namin baguhin. Hindi niya pa ako ina-hire, pero nagbibigay na ako ng work sa kanya. Kumbaga, ng value sa kanya. Hindi niya pa ako ina-hire, pero may value na siyang nakuha sa akin. Tapos pati yung mga plano, ano yung mga dapat gawin. Ngayon, pag yung client mo, narinig yan na, may plano na to, ganito pala dapat namin gawin. So, ano yan parang sa isip niyan. Parang, mas gusto niya pa na simulan na natin. Execute na natin yung mga plano mo. So, sa akin, yan yung number 2 na, maganda talaga. Na maghanda ka sa interview, dapat ready ka na ikaw lagi magsasalita, talagang kailangan makita niya na alam mo yung sinasabi mo. And matutulungan mo siya. Yun yung mahalaga dun Okay, Sui, so yung palang tip na sinabi ko sa'yo, hindi yun 100% guarantee na kumbaga, ma-hire sila lahat. Pag gano'n na, nag-advance sila. Ang iba kasi parang nanghihinayang sa oras nila, kumbaga, syempre mag-research pa. Pero sa akin kasi nag-work 3 out of 3 na interview ko. And another one, nung ginawa ko pala yung Sui, is hindi na tinanong anong natapos ko, anong courses yung mga tinake ko, anong computer ko, anong internet ko, wala na nagtanong sa akin. Kasi nandun na yung value Nandun na yung gusto nilang i-hire, nandun na yung gusto nila kailangan nila para sa business nila. Wala na silang pakialam doon sa mga yun. Ang gusto nila, mag-start na, maibigay mo na yung services mo, mag-grow na yung channel nila or yung social media nila. So yun, talagang napaka-useful niyan. Wala na silang tinatanong sa akin, anong courses tinake mo, ilang taon ka na, wala nang ganun. Sa resume ko rin, parang sa resume ko pala, sa cover letter pag nag-apply ako. Ito, siguro 8 out of 10 na pinasahan ko is na-replyan naman ako. Una pa lang, bago ako mag-apply, nire-research ko na yung company na applyan ko. Like, ano mga strategies, ganun din, strategies, ano mga pwedeng gawin sa channel nila or sa social media nila, ano yung mga dapat baguhin. So, doon pa lang, pag sinasubmit ko na yun, hindi ako nag-send sa kanila ng mga walang kwentang bagay. Laging, paano ko sila matutulungan agad doon sa, sa business nila.
Sa cover letter, nag-spend ako dyan ng siguro 1 hour to 2 hours kada isang cover letter, no? Talagang una pa lang, pag nabasa nila yon, masasabi nila na uy, parang nag-effort to, tas uy, tama lahat ng sinasabi nito. Pag hinire namin to, matutulungan ako nitong freelancer na to. So yun, interview, cover letter, kailangan tinutulungan mo na yung client mo. Yeah. 8 out of 10 na sinendan ko ng ganun na cover letter, yung kumbaga may tips na, kumbaga may consultation na. Yeah. So yan, nire-replyan nila ako. Thank you so much, James. I really love all your tips. Makaka-help talaga yon. Lahat ng mga sinabi mo, makaka-help talaga yon para mas mapadali silang ma-hire. Even ako, kung mag-hire din ako, mas gugustuhin ko din yung i-hire na naka-customize talaga yung cover letter para sa akin kasi yung parang para sa lahat, di ba? So, I love that. And also, I like what you said na sa resume mo, kung ano lang talaga yung gustong malaman ni client, yun na lang yung ibibigay mo. Hindi nakasali yung age, yung mga educational background, yung mga ganon. Kasi wala silang pakialam doon. I super love all your tips, James. So, for sure, lahat ng mga viewers natin ngayon, mga aspiring and newbie social media managers, and they want to focus more on YouTube management, for sure, ang dami-daming nakuha ng mga value from you, from our first video, that's for sure, and sa video na to. So, idagdag ko lang doon sa, sa resume or doon sa cover letter. Sure. Merong time na pwede mo ilagay yung course mo. Like, example sa mga, yung pag-related siya. No, accounting. So, kung nakapagtapos ka ng bookkeeper na accounting, so pwede mo ilagay yun. Kasi, additional yun sa client. Or ba, graphic designer ka, tas yung course mo is related, so pwede mo namang ilagay yun. Pero yun nga sa iba, so hindi siya lagi. Kumbaga, hindi siya super required talaga. Meron sa iba na magiging advantage siya. Kung saan nila akong makikita, bali, more on ako kasi is nag-share ako ng mga knowledge or mga, more on basics basics ng mga online jobs. Like, si Sui, so na-interview ko siya, parang basics of social media, ano ginagawa ng social media manager, tas yan, so yung mga tips pa ni Miss Sui. Tapos meron pa iba na about sa ESL teaching. Meron pa lang akong parang free course, Sui, na YouTube channel manager. So episode 1 to 6 siya. Hindi ko lang natapos kasi konti yung nanonood, Miss Sui. So konti yung gusto na yung parang high-paying job na free course, Free na lang pero hindi nila pinapanood. So yung medyo naka-post siya ngayon, pero meron akong na-start. So, yun talagang kung gusto nila or social media manager sila, palagi ko makakatulong yun. Yung 6 episodes na. Minsan may mga extra income online na na sineshare ako ng mga website. Like, example, affiliate marketing, no? So, sa social media kasi pwede yung affiliate marketing. Like, sa Pinterest, so may mga kumikita sa ganun. And then, sa YouTube, so affiliate marketing, so pwede yan. Meron mga sineshare na website na ganun. San website sila para kumita sila sa affiliate marketing. Tapos yung na-share ko sa first video, yung pinaka-first na kumita ko online, which is yung user testing. So, na-share ko rin yun sa channel ko. Kung primary talaga, gusto nilang matuto ng mga ganun, mga extra income online, mga basics ng work from home. So, yan, sa YouTube channel lang din, James Tristan Ruiz. Yun lang talaga. So, yun yung pinaka-the best na mapuntahan nila. Okay, so I will just put all the links, James. Yung sa Facebook group mo din, for sure, they would love to join that. Mga ibang socials mo, and then yung sabi mo na parang free course mo for YouTube. So, ilalagay din natin yun sa baba. For sure, makaka-help yun sa kanila. So, thank you so much, James. Thank you rin, Miss Sui, sa pag-interview sa akin. Yes, thank you so much for your time. Hopefully, nabusog kayo sa mga pieces of advice and tips na binigay ni James kasi ako rin, ang dami kong natutunan sa lahat ng mga sinabi niya. So yeah, don't forget to follow his YouTube channel. Ilalagay ko lahat, ang link below, yung YouTube channel niya at lahat ng mga socials niya sa baba para you can just click that one na lang. And yeah, before I'm going to end this video, I would like to flex the works of my boss babes and bosses inside my group. Check this out. If you want to join our Facebook group, just research I'm Ready to Boss Up by Briksui. And don't forget to like our Facebook page, Boss Up PH, and follow us on our Instagram account at Briksui and at Boss Up PH. So yeah, hope to see you guys on my next one. Bye!